ito na yung lulutuin ko ngayon guys. Mag-umpisa na ako magluto. So, ito ngayon yung humba made of pork. So, mag-start na akong pakuluin siya. Nilagyan ko lang siya tubig. And then, I also rinse the pork. So, ngayon guys, hintayin natin kumulo until we get soup. So, para ano rin siya guys. Para lumabas din yung, mayroon siyang lalabas na, you know, alam niyo na yun, yung madumi siya sa gilid. Yung parang brown na blood ng ng pork. So, kailangan natin tanggalin yun. So, later, pakita ko sa inyo paano ko siya tatanggalin. Okay? So, hintayin natin mga siguro 1 hour. Within 1 hour siguro. Okay, guys. Nakikita nyo yan, guys. Yung sa gilid niya, ayan. Mamaya-maya, tatanggalin natin yan. Nag-umpisa na siya mag-boil eh. So, ayan pa natin lumabas yung blood. Okay guys, ito. Dinidrain ko na siya ngayon. So, okay guys, ito yung garlic ko. Nilagay ko siya sa loob ng plastic. I put it inside the plastic. And then I use this smash it. Parang maso. So, pinagmamaso kong ganyan. Para ganon, mag-flat siya. At matanggal ko yung skin ng garlic. So, ayun. So, guys, papakuluin ko yung garlic. Lalagay ko siya dito sa loob ng pork. So, nandiyan na rin yung dinrain natin na katas ng pork. So, yan guys, iuhulog ko siya. Hayaan natin siya ulit kumulo. Yung kalahati ng ng juice ng pork, yung nakita nyo nung una, tinapon ko kasi madumi yun eh. So, naglagay ako ulit ng tubig I boiled another water again. And then I put, lalabas pa rin naman yung niyan eh, yung konting juice. So, hintay lang natin ulit. Mga siguro 20 minutes, mga ganun. Naglalagay ako ng also some guys, ito. Ano bang tawag to? Beef cubes para pang additional na lasa rin. Lalagay ako. Isa lang. Ayan. Naglalagay din ako ng konting vinegar guys. Habang kumukulo siya. So, maglalagay ako ng konting guys, toyo. Yung soy sauce. Ito yung gamit ko. So, yan. Tansya-tansya lang yung nilalagay ko dito guys. Basta iti-taste nyo lang kung tamang-tama sa inyo yung panlasa. Masarap tong soy sauce na to. Ito yung favorite kong gamitin. So, mix natin ng konti. Hanggang may tsurang maging. Parang dagdagan pa natin yan. Sandali. Dagdagan pa natin ng konting soy sauce. Ayan. Check natin. Maamoy nyo naman kung kung pwede na. Yung ibang dito pwede nyo rin lagyan ng ng calamansi, pero ayokong gawin kasi ang pork humba ay magiging pork steak yung ano bang tawag doon, yung beef, parang pork steak na kung lalagyan nyo siya ng calamansi juice. Pero ako hindi ko lalagyan. Ang gagawin ko dito ay magiging ang soup nito magiging matamis. So, ang next natin lalagay ay para lumapot siya, itong lalagay ko. Yung pork humba. Hindi ko lang kung ilan sa inyo ay mayroong idea kung ano ang pork humba. Ang pork humba ay meron siyang lasa na parang matamis. Tapos, ang kulang-kulang dito guys, wala ako nung puso ng saging. So, hindi ako nakabili. So, skip natin yung ingredients na yun. So, ang lalagay ko ngayon ay konting brown sugar. Yun. Pwede ring white sugar, pero mas maganda brown sugar. So, ito guys, gamit ko brown sugar. So, ayan, ako lang siya. Bububurin ko lang ganyan. Ayan. So, halu-haluin lang natin hanggang sa lumapot siya.
Siyempre, titigman natin kung sobra bang tamis or hindi. Kung sobrang tamis, dagdagan nyo lang ng konting tubig ulit. Kung hindi pa matamis, medyo dagdagan nyo ulit ng konting brown sugar. Siyempre, lalagyan din natin to ng some pepper. Mint, ano yun? Pepper. Ito yung gamit kong pepper. Peppercorn. Ito. Yan. Ito yung gagamitin ko. So, lagyan natin ng konting pepper. Konti lang, guys. At saka, siguro, ano din, we can put also a little bit sprinkle of salt. Konti lang, mga konting salt. Salt, guys, salt. Lagyan natin ng konting salt. Masarap to sa kanin, guys. Wala lang nga kasi ako nung puso ng saging. Kung sanang mayroon lang sana ako yun. Masarap. Kompleto talaga yung pork humba. So, hintayin lang natin itong maglapot ng maglumapot. Ang technique dito, guys, i-simmer lang natin ng konting slow simmer lang. Huwag yung mabilis, ayan, huwag yung mabilis or yung malakas yung apoy kasi masusunog naman. Kaya antabay lang tayo, guys. Dapat natin, halu-haluin natin siya. Halu-haluin lang natin siya ng konti. Alam ko matamis dito, guys. Yan. Tinikman ko na yung sabaw niya. Masarap siya, guys. Ang kulang lang talaga dito, yung puso ng saging. Kung hindi ko itatama rin bumili, pwede kayong bumili ng yung puso ng saging. Ewan ko kung mayroon nabibili dito sa grocery, sa Asian market. Bili kayo doon, guys. Yung mga dried na seasoning, mga ganito. Punta kayo sa mga parts ng nagtitinda ng mga dried seasoning. Parang yung ganito, guys. Yung dali. So, kita ko sa inyo. Yung mga makikita kayo sa ganito, sa mga Asian market na nagtitinda ng mga dried seasoning, doon sa area na yun, hanapin nyo yung puso ng saging doon. Pero, sample lang to, guys. Ang kailangan lang natin ilagay dito yung puso ng saging. Kasi ano lang to, sample lang to doon sa pinakita ko sa inyo. Saan nyo hanapin yung puso ng saging. Pero hindi to kasama dito, guys. Iba to, ano to, margarine to. Hindi to nilalagay dito. Ang kulang lang dito sa ingredients natin, yung puso ng saging. So, yun ang kailangan pa natin kabit. Pero sa ngayon wala ako. So, hindi ko muna kinabit. So, hintayin lang natin pang kumulo ng matagal para ang technique dito, para lumabas yung lapot niya. Hintayin natin mag-simmer ng mga siguro, let's say 1 hour. Basta low medium heat. So, takpan natin siya, guys, para lalong bumilis na maluto. Guys, yan na yung humba. Pinapakulo ko pa siya. Basta hintayin natin lang siyang kumulo. Maglalapot yung sabaw niya kasi naglagay tayo ng sugar. Brown sugar. Natatandaan nyo. So, malapit na siyang lumapot na. Masarap to, guys. Tingnan natin yung check natin kung malambot yung baboy. Okay, guys, chinek ko na yung pork, malambot na siya. So, yan. Kung hindi hindi ito advisable kainin sa mga mayroong diabetes kasi medyo matamis nga itong nilagyan natin siya ng brown sugar. So, advisable lang ito sa mga walang diabetes, guys. Luto na yung ating humba. Yan. So, nakikita nyo, guys, yung texture ng soup niya. Parang malapot na siya ng konti. Yan, malapot na siya. So, pwede na to. Kung gusto nyo kainin yung soup na walang garlic, pwede nyo naman gamitin yung strainer. Tanggalin nyo yung garlic. Kasi kasama yun sa ingredients ng humba. So, ayun, guys. Pwede na natin kainin siya, guys. Kain tayo.